Hi, hello! Isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyong lahat. Anong oras man ninyo napapanood ang video ito, tayo po mula itutunghay ng ating pong pagbasa. Para naman sa araw po ng Miyerkules, August 28, 2024. Hahanguin natin ang mabuting balita sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanatang 23, mga talatang 27 hanggang 32. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, sa aban ninyo mga eskriba at mga parsiyo, mga mapagpaimbabaw. Ang katulad ninyo ay mga libing ang pinaputi, magaganda sa labas, ngunit sa loob ay puno ng kabulukan at buto ng mga patay. Ganyan-ganyan kayo sa paningin ng tao ay mabubuti kayo, ngunit ang totoo, punong-puno kayo ng pagpapaimbabaw at kasamaan. Sa aban ninyo mga eskriba at mga parsiyo, mga mapagpaimbabaw ipinagtatayo ninyo ng mga libingan, ng mga propeta at ginagayakan ang mga puntod ng mga taong namuhay ng matuwid. At sinasabi ninyo, kung kami sana ay nabuhay sa kapanahon ng aming mga ninuno, hindi namin ipapapatay ang mga propeta. So sinabi ninyong iyan, inaamin ninyong kayo ay mga anak ng mga nagpapatay sa mga propeta. Sige, tapusin ninyo ang pinasimulan ng inyong mga ninuno. Pagpalain ng Diyos ang pagkabasa ng kanyang mabuting balita. Ang refleksyon o pagsasadiwa ay hahawin natin sa Aklat ng Simbahay, taong 2024. Ganyan-ganyan kayo sa paningin ng tao ay mabubuti kayo, ngunit ang totoo, punong-puno kayo ng pagpapaimbabaw at kasamaan. Ito ay madalas sinasabi ng ating Panginoon bilang pagtuligsa sa mga parisyo at iskriba sapagkat sila nga ay mga mapagpaimbabaw, mga mapagkunwari, mga mapagbalat kayo, ang ipinapakita sa harapan ng tao ay ang kanilang kabutihan, ang kanilang mga pagkukunwari, ngunit kung sila sila na, sa kanilang sariling buhay ay puro kapaimbabawan. Yun ang sabi ng Panginoon sa kanila eh, puro pagkukunwari. Ito ang sinasabi sa atin ng Panginoon sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayon. Alam ko ang iyong kalooban, wala kang may tatago sa akin. Maaari kang magkunwari sa ibang tao, ngunit sa aking mga mata ay nakikita ko kung ano ang tunay na nap sa puso mo. Yan ang gustong ipahiwatig ni Jesus sa mga tao. At totoo naman, nakikilala niya ang tao kahit hindi niya ipagtanong kung anong klaseng pagkatao meron ang taong gusto niyang makilala at malaman. Sapagkat malayo pa lang ang isang tao ay alam niya na kung ano ang kalooban at saluubin. Naalala niyo po yung isang kapatid ng alagad ng malayo pa lamang ay sinasabi na ni Jesus na kita na kita bago ka ng iyong kapatid na ikaw ay naghihintay sa pag ng Diyos. Nagtaka yung isang kapatid ng kanyang alagad sa pagkatotoo ang lahat ng sinabi ng ating Panginoong Yesus. Bakit? Kasi nakikilala ni Yesus ang kalooban ng isang tao kahit hindi niya na ipagtanong. Nais kong bigyang pansin na hindi mahalaga ang paningin ng tao. Ang pinakamahalaga ay ang paningin ng Diyos. Dahil hindi naman ang paningin ng tao ang magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Totoo yun. Hindi tao ang magkakaloob at magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan, kundi ang ating Panginoong Yesus. Kaya nga dapat pag-ibayuhin natin na maging mabuti ang pagtingin at paningin ng ating Panginoon sa ating pong buhay. Kaya bigyan halaga natin ang pagtingin ng Diyos. Ito ang magatin sa atin sa piling niya sa kalangitan. Pagtuunan natin ang pansin ng kalooban na pinagmumula ng mga makasalanan at kasamaan. Buksan natin ang ating buhay sa Diyos at humingi tayo ng tulong upang mabago ang kasamaan at maging kabutihang loob. Mabago ang kasalanan ng buhay na puno ng grasya dahil ang buhay ay tapat at totoo. Kaya nga tayo palaging tumingin sa salamin, alam natin na bukod sa Diyos, ang sarili ang isa pang nakakaalam ng kalooban natin. Totoo naman eh. Walang iba nakakataros ng ating puso at kalooban maliban sa Diyos, ang atin pong sarili. Kaya nga minsan may mga nagsasabing dinadaya ninyo ang inyong sarili. Dinadaya ko ang aking sarili. Bakit? Alam kasi natin kung ano yung nasa kalooban natin. Pumingi tayo ng grasya, ng katatagan at lakas ng loob upang mabago ang mga nakikitang kailangan pang baguhin sa atin pong kalooban. Maraming salamat at pagpalain tayo ng ating pinuno ng akin lamang palaging sambit, I love you with the love of the Lord. Bye-bye and bye-bye. Thank you God for everything.